Oo. Saan ba ito nangyayari? Ako'y nakakalimutan. Ay, nasaan mo? Gusto ko ako mag-visit ka lang ulit. May nagkibalay, makakibala. May yan.
Buksan kayo, papanagdari. Ano? Ayan, kayo, hindi pa na mag-iipakain. Nuestra Señora, de gentleman cautivan. Ay, ayaw na kayo ng unay, nanak, tatak. Ay, ayun na ka, ala.
Thank you very much. Upang Integrated School. Sa celebration sa bayan ng Santo Tomas. Ladies and gentlemen, entering number 3, Santo Tomas National High School.
Thank you very much. Entry number 3, Santo Tomas National. Tiba-tiba nasa Senora del Handel Motiva. Terpilih para pinili. Santo Tomas. Wow, wow, wow. Diving Festival.
So ladies and gentlemen, entry number 5, Baguio National High School. Nay, pagdating ko, mas magaling na tumaan pag lumabing sa isang katawan na rin katulad mo. Nakakatuwa naman, anak. Hayaan mo, ituturo at ipapamahal ko sa'yo ang sekreto sa paggawa ng masarap na laing ng Panginoon.
Okay, please, sa last rest po, bumalik po tayo sa ating mga pwesto. Palabas po tayo sa ating right area para makasama po tayo ng sariling natin, please. To all our medics, tulungan po natin sila. That includes our Festival, Chief Festival Division, High School, and Board Computer. talagang